Walang display. Walang display. Hello. Ito na yung ano natin. Testing natin. Tatanggalin po natin yung ano, CPU niyan. Set up ng konti. And then, so malamig na yung machine niya. Kailangan mo ng i-on. Start tayo. Lagyan lang natin ng flux. So, paubos na yung flux natin. Wala, meron na akong mas. Meron na akong press. Meron na akong flux na ano na binili. Galing ano Malaysia. Ano? Ayan, magkaroon ng CPU. Picturean lang natin. Ayan, napakalinis ng pagkakagawa natin. Ayan. Okay. Testing lang natin. Katatapos lang sa machine. Subukan natin kung magdi-display. Ayun. Okay, gumana mga kabriks. So, salamat. Dali rin. Ay, nako. Ay, oo. Initialize pa. Okay. So, okay na mga kabriks. Pakita natin, gumagana talaga yung unit na yan. So, yun lang. Yan.
Kita natin na gumagana talaga mga ka-bricks. Ayun, naglubat pa. Ayan. Ayos na yan. Hello mga ka-bricks. Good morning. Bali, ito na to yung pinalitan natin ng CPU kanina. So, nagawa na. So, maraming salamat, Sir Vincent ng Marinduque. Ito na po. Bali, 3 unit ito. 3 unit. 2 no power at saka 1 no display. So, ito, no display to. CPU naman yung sira. So, maraming salamat sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na lang po kayo. Maraming salamat. Service po. Bye-bye. Yan, testing natin ulit. Yan, pakita natin na gumagana doon sa likod. Yan, Asus. Puro no power yung nasa likod. Ito naman yung nasa unahan, no display yan. Ayan. Yung actual na nabaklas talaga natin. Yun, yung Asus motherboard. Ayan yung box nya. Unboxing kanina. Yan yung pangalawang motherboard na ginawa natin na Asus. Ayan. Then for testing na siya, for shipping na po. Papuntang Marinduque. O yan. Babox na natin. Ayan. Okay, maraming salamat. Pa-subscribe na lang po sa aking YouTube channel. Salamat, bye-bye.